Um, Ako nga pala si Noli Peralta. Ayan. Anong ginagawa mo sa buhay ngayon? Parang anong hobby or lahat? Ang ginagawa ko sa buhay ay full-time security guard ako. Ayan. Pero ginagawa kong sideline itong pagbablogger dahil kahit pa paano nagkakaroon tayo ng konting additional income. Kailangan talaga pagdating sa vlogging, kailangan marunong kang makisama sa mga kasamahan, maliit man o malaki. Tapos, mas maganda kasi yung bigayan sa tulungan. Yun. So, nandito ako ngayon sa may isang GC, sana maging maayos. Masaya kasi ginagawa mo? Oo, sobrang masaya ako kasi una, masaya ako, nakakapagpasaya ako sa mga tao, lalo-lalo na yung mga hindi ko sila kilala. Meron tayo kasing mga tinutulungan din so happy ako as in. Yung ginagawa mo ba fulfilling ba o paano ka naging masaya o fulfilling dun sa ginagawa mo? Pag nakikita ko kasi na naka-smile ng isang tao, para sa akin fulfilling na sa akin yun. Basta smile lang. At saka yung words na thank you, masaya na sa akin yun. Anong masasabi mo sa mga tao na na gustong gawin din yung field na ginagawa mo? Ang payo ko sa kanila ay tiyaga, tapos magtiis ka lang. Tapos, tiyaga dahil duman din tayo sa ganyan ilang buwan bago tayo na-monetize. Ilang buwan tayo bago tayo nakatikim ng sahod sa aking sideline as a vlogger. So, ano lang, tiyaga lang. Tapos wag lang matiga, wag lang tumaas yung ulo. Wag lang magpayabang, wag lang magpapataas. Yan. So yun ang isa kasi sa ayaw na ayaw ko rin yung tao. So payo ko, tiyaga lang talaga. Tapos marunong makipagkaibigan. Thank you, Nay. Thank you. Sira.